celebrities and gentle fairies, kung ang hanap mo ay pampaganda para ma-happy ka, this is the channel for you. Today magkukulay tayo ng buhok gamit ang L'Oreal Excellence Box Dye kasi nga quarantine. Itong laman ng box, developer kasamang comb applicator, coloring cream tube, lightweight nourishing mask, scalp comfort shampoo, pair of gloves, and of course, safety instructions sa loob ng box. Without further ado, let's get started mga sisis. Kitang-kita naman ang roots dito kaya suklahin ng maigi para walang buhol-buhol, ganon. Tapos, ihalo ang developer at coloring cream tube. Squeeze ng mabuti parang ginagawa ng mami natin sa toothpaste na natitira. And then, mix, shake. Shake hanggang magigil, good morning. Alisin yung tip ng applicator para hindi sumabog. Sectioning na tayo. So, suklayin ng maigi, 4 equal parts sana. 4 sections, 2 sa taas and 2 sa baba. Hindi siya perfect kasi hindi ako perfect. Gloves pack. Tara. Exciting! Roots to tips tayo ha. Simulan natin sa baba. Suklayin. Pwede tayong gumamit ng rat tail comb or pwede rin naman yung comb applicator. Pero I find it easier na gamitin yung tip ng applicator ng ating tube. Parang ketchup ba? Ganun. While you're coloring your hair, you think of happy thoughts. Think beautiful, think happy para maganda yung kalalabasan. Init siya. It's cooking well. Hindi na ako makapaghintay. One eternity later. Back again. Ginamit ko yung towel ko na peach. In fairness, hindi siya nagmamantsa. Kaya confident akong gamitin ang aking t-shirt. Now we're going to dry our hair.